And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Yung biruan, naging landian, na humantong sa pag-iinit ng katawan. First of all, bago nyo marinig ang kwento ko, ay gusto ko munang sabihin na avid listener ako sa programang ito. Sana huwag niyong husgahan ang pagkatao ko dahil sa kalokohang ginawa ko. Although, alam ko naman na maling-mali ako. Pero, nahihirapan na rin naman ako eh. Nahihirapan naman na rin ako kung paano ba tataka sa sitwasyon ko ngayon. Ito ang secret file ko. Itago niyo ako sa pangalang Maine, 23 years old, at nagtatrabaho sa isang private company sa Manila. Isang taon pa lang ako sa trabaho, pero halos lahat, kaklose ko na. Lalo na ang mga officer. Hindi naman sa sumisip-sip ako. Nagkataon lang talaga na mababait silang lahat sa akin kahit bago pa lang akong empleyado. By the way, meron akong boyfriend at itago na lang natin siya sa pangalang Enzo. 2 years na kami. Kahit na long distance ang relationship namin, palagi pa rin kaming nagkikita at palagi kaming gumagawa ng paraan para hindi namin masyadong ma-miss ang isa't isa. Minsan sinusundo niya ako sa trabaho at inihahatid sa bahay. Buo ang tiwala ko sa boyfriend ko. At alam ko na hinding-hindi niya ako lolokohin. Ang hindi ko alam, ako pala ang makakagawa sa kanya ng napakalaking kasalanan na hindi ko rin alam kung dapat ba akong patawarin. Doon sa trabaho ko, may nakilala akong lalaki na ang pangalan ay Andy. Hindi niya tunay na pangalan. Napakabait niya sa akin at madalas nakikipagtawanan at nakikipagbiruan sa akin. Sa madaling sabi, naging close na close kami sa isa't isa. Meron siyang asawa at doon din nagtatrabaho. Pero taga-kabilang department. Buntis ang asawa ni Sir Andy. At pangalawang baby na nila ito. Pero kahit alam kong pamilyado siya, pinatulan ko pa rin ang mga trip niya sa akin. Alam mo na, nagpaparamdam ng motibo si Sir Andy sa akin. At madalas ko siyang nahuhuli na nakatitig sa akin. Noong una, biru-biruan lang. Konting landian. Pero, humantong na sa pag-iinit ng katawan. By the way, 32 years old na si Sir Andy. Pero yung mukha niya, parang nasa 27 years old lang. Magaling kasi siyang makisama. Kaya lahat sa floor namin, ka-vibes siya. To cut the long story short, naging kalandian ko si Sir Andy. Kahit na may boyfriend ako,
At may asawa't anak na siya. Oo, umabot na kami sa puntong may nangyayari sa amin. Kahit na alam kong maling-mali yun. Ibinigay ko ang sarili ko ng paulit-ulit dahil nahulog na rin ako sa kanya. Sobrang thoughtful niya kasi, kaya hindi siya mahirap mahalin. Idadagdag ko pa ang pagiging maaalalahanin niya at pagiging sweet niya. Kaya nga, wala na akong nagagawang pagpipigil sa sarili. Dahil sa lahat ng mga katangian na meron siya. May mga pagkakataon nga na kapag nakaramdam kami ng pag-iinit sa opisina, ay kahit sa basement o sa stock room, ay dun kami gumagawa ng milagro. Hindi ko maipagkakaila na sobrang galing niya. Huling-huli niya ang mga kiliti ko. Hindi kami nakontento doon. Kaya may mga pagkakataon pa na nagkikita kami outside work at nagche-check-in sa hotel para doon gawin ang bagay na mali. Pero sobrang sarap. Idagdag mo pa yung nagkaroon kami ng team building sa aming department. Isa ako sa mga nakisabay sa kotse niya. Hindi ko alam kung sinadya niya bang ihuli ako ng hatid. Kasi iba yung ruta na dinaraanan niya. Di naman nakakahalata yung mga co-workers namin. Yung gabi ding yun, hindi niya talaga ako hinatid sa amin. Sa hotel niya ako dinala. Pero bago yun, napahinto kami ng hindi kalayuan sa hotel dahil sobrang lakas ng ulan at madulas ang kalsada. Gabing-gabi na noon. Noong una, tahimik pa kaming dalawa. Tanging ulan at kidlat lang ang maririnig. Hanggang sa biglang kumidlat ng malakas na malakas. At sa sobrang gulat ko, napayakap ako kay Sir Andy. Nangangatog ang mga tuhod ko sa tuwing nakakarinig ako ng malakas na kidlat. Niyakap niya ako. At habang ako'y takot na takot, nakayakap sa kanya, ay hinihimas niya ang ulo ko sabay sabing, "Huwag ka na matakot. Nandito lang ako. Hindi kita iiwan." Sobrang kinilig ako noon. Dahil sa sinabi ni Sir Andy. Kahit na ramdam ko yung takot ko, nangingibabaw yung saya ko. Maya-maya pa, inangat niya yung mukha ko, papalapit sa mukha niya. Hinalikan niya ako na parang wala ng bukas. Hanggang sa alam niyo na. Doon namin ginawa sa sasakyan. Pagkatapos noon ilang sandali pa, ay humina na ang ulan. Hating gabi na. Antok na ako, syempre dahil sa pagod. Hindi nagtagal, nakapag-check-in na kami at nagpahinga. Nakahiga na kami parehas. At sa tingin ko tulog na siya. Nakatalikod ako sa kanya. Ilang sandali pa, niyakap niya ako. At kinilig na naman ako. Nangyari na naman ang hindi dapat mangyari. Dala ng bugso ng aming damdamin. At dahil na rin sa lamig ng paligid. Kinaumagahan pagising ko, wala na siya sa tabi ko. At meron akong nakitang lamesa at sa ibabaw nun, pera. Nagtaka ako kasi wala na siya doon. Kaya chinek ko yung cellphone ko at meron siyang mensahe sa akin. Ang sabi niya, in-extend niya daw ng 3 oras
ang pagstay ko sa hotel. Kasi tulog na tulog pa ako. Kunin ko daw ang pera sa lamesa at umuwi daw akong safe. Nagkaroon ako ng tanong sa isip ko. Mahal na kaya niya ako? Siguro mahal na niya din ako. Kaya siya ganun sa akin. Napaka maasikaso at maalalahanin. But I don't know kung hanggang kailan magiging ganito ang setup naming dalawa. Kada may nangyayari sa amin ni Sir Andy, binibigyan niya ako ng allowance. Mababa na siguro yung 500 pesos. Noong una, hindi ko tinatanggap. Pero sobrang mapilit siya. Kaya wala na akong magawa. Kesa humaba pa ang pagtatalo. Pag inaabutan niya ako ng pera, kasunod nun yung walang humpay na paghingi niya ng tawad sa akin. Dahil daw siya. Well, alam kong ganun na nga siya. Pero hinahayaan ko lang na gawin niya akong kabit o parausan. Basta ang alam ko, parehas naming pinakikinabangan ng isa't isa. Nakokonsensya ako ng sobra. Hindi ko alam kung anong gagawin ko pag nalaman ito ng asawa niya at ng boyfriend ko. Hindi naman pera ang habol ko. Pero hindi ko alam kung ano ba ang sumapi sa akin para magawa ko ang bagay na makakasira sa taong nasa paligid ko. Ngayon ko lang napagtatanto ang lahat. Sobrang sama ako. Sobrang dumi ng tingin ko sa sarili ko. Iniisip ko kung paano makakaalis sa ganitong sitwasyon. Sana ay matulungan ninyo ako. Hirap na ako. At hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Maraming salamat sa pagbabasa ng aking secret file. Muli, ako si Maine. At ito ang aking secret file.